Mabuhay! Ako si Emir at tayo'y muling magbalik-tanaw sa nakaraan. Mga awit muli ang titignan natin ngayon. Pero hindi ito ordinaryong mga kanta. Sa halip, meron silang halatang agenda. Ang makabenta. Sisilipin natin ngayon ang ano pa nga ba kundi mga ad jingle. Mga naaalala natin hanggang ngayon, mga binaon natin sa limot, at yung mapapasabi tayo ng may ganito pala. Pag-uusapan ko kung sino ang sumulat o gumawa ng naturang ad jingle, ang produkto kung saan ito ginamit, at ano ang tingin ko sa ad jingle na ito. Dahil sining din ito at protektado ng copyright law, ng Intellectual Property Code. Muli, hindi sponsored ang video na ito. Hindi ako binayaran ng mga produkto at mga kumpanyang babanggitin ko ngayon. Para lang magbigay ng impormasyon at magsuri ang layunin ng video. Tara, balik-tanawin natin ang mga ad jingle ng nakalipas. Kung batang 2000s ka, alam mo sigurado ang kantang ito. Makulay, makulay ang buhay, ang buhay. Makulay ang buhay sa sinabawang gulay. Sino gumawa nito? Sasabihin nyo, malamang Unilever. Pag-aari ang Knorr brand ng Unilever, Unilever. Subalit, pwede rin namang ipagawa ng brand owner ang commercial sa isang ad agency. Pwedeng gawing in-house o yung kumpanya mismo ang gagawa o i-outsource o ipagawa sa iba. Yung tinatawag na work for hire. Kaya nga may batas tayo tungkol sa kung sino may-ari ng copyright pag pinagawa sa iba, Ikwento ko sa inyo kung paano ko nalaman kung anong ad agency gumawa ng makulay ang buhay sa sinabawang gulay. Dumaan ako sa butas ng karayom. Noong una, wala akong mahanap. Nakakagulat kasi may internet na nung unang lumabas ang commercial na ito. Pero wala. Nada. Okay, meron pero hindi ko ilalagay dito. Dahil citation needed. Live journal, naaalala nyo ba yun? Live journal? Tapos, nakita ko ito sa YouTube. Sabi ng uploader na si Ryder Aquino, siya ang sumulat ng mga salita ng kanta. At siya rin ang gumawa ng storyboard para sa commercial. Kaya, hinanap ko yung pangalan ni Ryder Aquino. Hindi ginugel ha. Trademark yon. Sakto, may LinkedIn si Mr. Aquino. Teka, lumalabag ba ako sa data privacy law? Binubulgar ko yung buong pangalan niya dito? Aba, hindi. Kasi siya mismo ang nagbigay nun sa publiko. Sana in-only me lang niya. Anyway, base sa resume ni Mr. Aquino, ginawa niya ang commercial na ito habang nagtatrabaho siya bilang copywriter at graphic artist sa Low Philippines. Nagsama ang Low at Mullen noong 2015 para buuin ang Mullen Law. Kaya, sinilip ko ang website
ng Mullenlow. Mullenlow? Nakita ko ang iba pa nilang komersyal ng Knorr. At nahanap ko rin ang pahinang ito na nagsasabing si Ginoong Alan Fontanilla ang nanguna sa makulay ang buhay. Nahanap ko rin siya sa YouTube. In-upload niya dito ang videoke version ng jingle na ito. Syempre naman, Pinoy tayo eh. Mahal na mahal natin ang videoke. Kahit sintonado, o mali-mali ang lyrics, o pareho. Remember M, remember E, remember me. Hulaan nyo kung anong kanta yon. Comment nyo lang sa YouTube page ng video na ito. At kinumpirma ni Ginoong Fontanilla na Low nga ang gumawa ng Makulay ang Buhay. Now we know. Pag-usapan na natin yung jingle mismo. At yung video na kasama nito. Una, ang daming mga taga-going bulilit. Si Nash, Charlene, Aaron, at iba pa. Nakapubliko yung listahang yan Hindi naka-only me. Pero, verification needed. Kung lumabas din kayo sa commercial na ito, comment lang kayo sa video na ito. Pangalawa, earworm ang jingle na ito. Tumatatak ito sa utak. Paulit-ulit ito noon sa TV habang nanonood kami ng kapatid ko ng Super Ingo o Kung Fu Kids. Baka game ka na ba? Di ko na maalala eh. Simple lang ang lyrics. Diretso, impunto. Walang paligoy-ligoy. Isasalin ko sa Ingles ang lyrics para sa mga manonood kong hindi nakakaintindi ng Filipino para ipakita kung gaano kaliteral ang mga ito. Huwag nyo nang pilitin kantahin. Hindi ito tutugma sa tono. I didn't like eating vegetables and always avoided them. But they taste good when put in soup. Life is colorful with vegetable soup. Soup is healthy on its own. But if you put Knorr and vegetables, we'll be happy. We study and play better. So, take a sip. Life is colorful with vegetable soup. May mas dating pag nasa Filipino. Malamang nag-viral siguro ito kung ngayon ito ginawa at nilabas. Babaha ng maraming TikTok. Siguro, hindi ko alam. Wala naman akong TikTok eh. Sa sobrang catchy ng Makulay ang Buhay, meron itong kasunod, sequel. Makulay ang Buhay Cinematic Universe. Ano tinawag sa Makulay ang Buhay Part 2? Makulay ang Buhay sa Miti Sinabawang Gulay. Ngunit, di siya tumatak para sa akin. Masyadong pareho ang tunog sa orig eh. Ang ibig ko lang sabihin, one hit wonder ang Makulay ang Buhay sa Sinabawang Gulay. Pwede nga itong tawaging one trick pony eh. Kasi ito yung binalik sa radyo noong 2019. At pati sa TV ngayong lockdown 2020. O baka naman na Mandela effect na naman ako. Binalik ba ito sa radyo o kaya sa TV? Comment lang kayo sa YouTube page ng video na ito. Okay, catchy ang Makulay ang Buhay sa Sinabawang Gulay. Pero marami bang mga bata ang nakumbinsi nitong kumain ng gulay? Kasi ako, hindi eh. Nako, ayoko ng gulay, lalo na yung ampalaya. Hay, mahaba-habang kwento yan. Bakit naman kasi puputulin natin ang rant na ito? Mga bata, kumain kayo ng gulay para sa ikalulusog ninyo. Huwag niyong tularan ang taong ito.
Nakumbinsi ba naman ang maraming pamilya na maglagay ng nor sa sinabawang gulay? Ewan, kasi ako, simulat sa pool, laking nor na eh. Lipat na tayo. Toot! Ipikit nyo ang inyong mga mata. Imaginein? Kay asul ng langit. Kay ganda ng huni ng mga ibon. Kay liwanag ng sinag ng araw. Pero may nag-aaway na. Nakasimangot ang mga muka. Bad trip, no? Ang aga-aga, ang bitter. Gawin natin yang sweeter. Good morning sa inyo, sweet and mild ang kasama ko. Imposible namang ako lang nakakaalala nito. Ang dami nitong spoof nung lumabas ito noong 2011 na nasa YouTube pa rin hanggang ngayon. Naaalala kaya ng mga nag-upload nito na, oo nga pala, ginawa ko ito dati. Tiniktok bago pa nagka-TikTok. Dinub smash bago pa nagka-dub smash. Naalala niyo ba yon? Dub smash? Pero ito ang mas nakakagulat ha. Kahit may internet na nung nilabas ang commercial na to at pinost pa ng Nescafe sa FB, wala na ang good morning sa inyo ngayon. Wala na sa YouTube. Nakadiskubre na ako ng lost media dati. Kaya, challenge accepted. Di biro yung naging paghahanap ko ha. Nahanap ko yung radio version na mas mahaba sa TV ad. Nung pinakinggan ko yon, tinangay ako sa matagal ng panahon. Isa ito sa mga pinapatugtog noon sa MRT3 habang papasok ako ng kolehiyo. Madilim pa. Kahit 5:30 na. Kasi malapit nang magpasko. Maririnig ko yung mga trivia tungkol sa Pinas, yung panatang makabayan na ginawang kanta. Iniibig ko ang Pilipinas. At itong good morning sa inyo. Kaya abot langit yung ngiti ko nung marinig ko ulit sa YouTube yung radio version. Pero, sabi ko, di ako titigil dito. Nag-comment ako sa post ng Nescafe kung pwede nilang gawing public yung video. Hiwalay din akong nag-post, kaso di ko matag Nescafe. Naghanap din ako ng mga pwedeng kontakin. Kaso, wala. Nga. Mas nahirapan ako maghanap ng mga taong may papel sa good morning sa inyo kumpara sa makulay ang buhay sa sinabawang gulay. Kahit ad agency man lang, walang lumalabas. Hanggang sa nahanap ko ang mga pangalan ng mga gumanap sa commercial. Pati yung babaeng bida. Pero walang contact info eh. Pangalan lang. Muli, naka-public ang mga ito. Hindi naka-only me. Gumawa pa nga ako ng post sa Lost Media Wiki Forum kung saan dinetali ko lahat ng mga nahanap ko. At para humingi ng tulong. Kaso, wala talaga eh. Solo flight tayo. Susuko na sana ako. Nang mahanap ko ito. Naisip ko kasi may salitang sunshine sa video na shinare, binahagi ng Nescafe, baka ito na yun. Kahit na alam kong may nauna ng sunshine ad ang Nescafe, kung saan bumida si Bamboo. Kahawig nga niya yung nasa thumbnail, suntok sa buwan. Wala namang mawawala eh. At sobra akong natuwa sa aking nakita. Nakahanap ulit ako ng lost media. Pero, mas maraming tanong ang nabuksan. Sabi sa video description, audio by Hit Productions Incorporated. Chinek ko ang website ng kumpanya at sabi doon, Hit Productions
is the Philippines' #1 audio post-production and music facility for advertising. Ibig bang sabihin, sila ang sumulat ng good morning sa inyo? O sila lang ang nag-record? O sila lang ang nag-edit at naglinis ng recording? Sino ang nakaisip at gumawa ng TV ad? Nais kong maliwanagan. Ano ang tingin ko sa commercial na ito? Sabi sa blog post na ito, ginaya raw ng good morning sa inyo ang Good Morning Baltimore na galing sa Hairspray. Pero, alam nyo na, citation needed. Merong lumang commercial ng 680 department store mula sa dekada 70 na ginamit ang saranggola ni Pepe pero pinalitan ang mga salita. And now, a history lesson. Saka na lang sa part 2 ng video na ito. Alam nyo na ang opinion ko sa panggagaya. Sinabi ko na yan sa review ko ng Urduha. Wala akong problema sa good morning sa inyo. Ramdam mo yung umaga, yung pagiging sunny sa kanta. Hindi ito nakakainis para sa akin. Nakakagana ngang bumangon pag naririnig ko ito At napapaindak ako. Wag lang gasgasin ha. Lalo lang pinatingkad ng TV ad ang jingle. Tignan nyo! Napakakulay, di ba? Pag down kayo, panoorin nyo lang ito. At kung di pa sapat yan, pakinggan ang radio version. Di na nakapagtatakang tumatak sa isip ko ang good morning sa inyo. Subalit, naroon ang problema. Ang tumatak sa isip ko, yung good morning sa inyo. Hindi yung sweet and mild. Wala nga sa lyrics yung brand name Wala man lang banggit na kape pala yung binibenta. Iyan tuloy na wala na sa merkado yung flavor na yun. Di ko man lang natikman. Sad. Di bale, di naman ako mahilig sa kape. Di ko kailangan. At kung magkape na ako, okay na ako sa 3-in-1. Next. Paborito ko ang Together Forever na inawit ni Rick Astley. Kinanta ko pa nga yun sa review ko ng Back to the Future Hi! Alam nyo bang sa gitna ng kasikatan ni Roderick Paulate, ginaya niya si Rick Astley? Sumayaw pa nga si Roderick ng Never Gonna Give You Up nung nag-concert dito si Rick Roderick rolled. Pero, hindi ganon kasikat dito ang Together Forever. Kaya, nung narinig ko yung kantang yon sa TV, napangiti ako. At napakunot ng ulo. Bakit iba yung lyrics? Commercial pala ng Cherryfer. Tangkad sagad. Ano ang tingin ko sa ad na ito? Mas epektibo ito kumpara sa good morning sa inyo. Bakit? Hindi na ako mag-iisip. Ano nga bang produkto binibenta nito? Kasi tatak sa utak yung Cherry Forever. Kaya, pag nagpunta na sa butika, alam na. Pabili nga po ng Cherry Forever. May recall. Di katulad ng good morning sa inyo. Tuwalya ba yun? Pero, walang epekto ang Cherry Forever sa akin. Matanda na ako. Labas na ako sa age range ng Cherryfer. Cherryfer ha, hindi Cherry Forever. Kayong nanonood sa akin ngayon, nakumbinsi ba kayong bumili ng Cherryfer dahil sa jingle na ito? Bumili ba kayo ng Cherryfer dahil sa #CherryForever? Oops,
nalimutan ko yung hashtag kanina. Dapat may hashtag, dapat cool. Madali akong nakahanap ng impormasyon tungkol sa hashtag Cherry Forever. Di tulad ng sinabawang gulay at sweet and mild. Produkto ng Intermed Marketing ang Cherryfer. Noong 2019, napabalitang inaward ng kumpanya ang media portfolio ng brand sa LPG Corporation, isang bagong ad agency. Nahanap ko ang LPG sa Facebook. Kaya nag-comment ako sa isang post nila na ad din para sa Cherryfer. Wala akong inasahang sagot. Alam nyo naman yung naging karanasan ko sa mga one-hit wonder? Kaya, nagulat ako nang sumagot sila sa akin. Ang Mullenlow, ang creative agency ng Cherryfer. Ang LPG naman, ang media agency nito. Ano ang pinagkaiba ng creative agency at media agency? Ang advertising agency na madalas na tinatawag na creative agency o ad agency. Kaso, Wikipedia yan eh. Citation needed. Basta, advertising agency ang kumpanyang gumagawa ng mga advertisement. Samantala, media agency ang kumpanyang nag-aabiso kung paano at dapat mag-advertise at paano magpresenta ng positibong imahe sa publiko. Pero sa ilalim ng ating batas, ang Consumer Act, sakop ng terminong advertising agency ang parehong creative agency at media agency. Now we know. At dahil nagsimula tayo sa Mullenlow, matatapos din tayo sa Mullenlow. Mullenlow. Ano ba talaga, kuya? Kuya Boji? Salamat sa LPG Corporation at kay Ginoong Fontanilla na sumagot sa mga tanong ko. Sana all. I-like, gustuhin, at i-share, ibahagi ang video na ito sa social media. Pindutin ang subscribe at ang batingaw o bell para masabihan kayo agad pag may bagong baliktanaw/in hindsight. Wala kayong mamimiss. Basta pindutin nyo yung bell. Comment din kayo sa YouTube page ng video na ito. Salamat sa mga nagbibigay ng kahit magkano sa PayPal. Salamat din sa mga padrino ko sa Patreon sa inyong patuloy na suporta. Pwedeng mapanood ng mga padrino ko nang mas maaga ang aking mga video. Pwede rin nilang makita ang kanilang mga pangalan sa dulo ng mga video. At pwede silang humiling ng baliktanaw tungkol sa isang kanta, o isang album, o isang palabas, o kaya sine, o kahit one-hit wonder. Bisitahin lang ang patreon.com/baliktanaw. Sa huli, nais kong magpasalamat sa aking kapatid na si G-G Arts para sa microphone na gamit ko ngayon. Comment kayo sa baba kung ano ang masasabi nyo sa quality ng audio ng video na ito. Salamat! Hanggang sa muli at sana'y magkita-kita pa tayo. Ingat!